Hey, what's up ka-adventure? Nandito po tayo sa Binlio Dam. Ito po ang pinakamaganda dito na dam dito po sa Ubay, Bohol sa Barangay Binlio. Ito po ang dam nila po, makikita po natin. At saka suruin po natin po. Let's go po, tara. Kung pumunta kayo dito every Sunday, Saturday, maraming tao dito. Ngayon po kunti lang ang tao kasi yung ang adlaw ngayon Tuesday po. Kasi ang tao dito marami Sunday at saka Saturday. Ito po, kung punta kayo dito, may makakain dito, makabili po tayo dito. Ito po si Ma'am. Ito po may soft drinks dito at saka makakain po. At saka ito po yung dragon seed. Pwede po yung bibili kayo dito. Kaway ma'am, kaway. Sino pangalan ma'am? Konsing. Kuran. Oh, si Ma'am Konsing Kuran nandito po sa Binlio Dam nagtitinda. Okay po, ito po yung mga dalaga po nagtitinda. Tumulong sa kanilang mga magulang. Ito po, makabili po tayo dito. Kaway. Chora, nandito po tayo. Nandito po si Sir, yung turista na nandito sa Binlio Dam. Ito po yung mga bisita dito. Puntahan natin. Naaliw po. Masaya po ang mga bata kasi tinuturuan po sila to how to unsaon pag. Ito po si Ma'am. Sino pangalan Ma'am? Margie from Daydream Vlog. Ito po si Sir. Ito po. Thank you po Sir. Hello po. Thank you po. Nice to meeting you po Sir. Okay po. Ito po si Sir. Sino pa? What is your name? Mario. Yeah. It's complicated. Where are you from? From Poland. Poland. Okay po. Thank you po Sir. So you're a vlogger too, huh? Opo. Okay. Ito po yung mga bata tinuturuan po ni Sir po, Mario, yung paano pag yung how to saon pag yung drone. Ito po yung drone ni Sir po. Ito po dito po sila mga turista po. Galing po sila ng Panglao. Pumunta lang po dito sa dam. Ito po. Kaway po. Ito po. Ito po. Who wants to try? Try. Tuturuan kayo pa paano magpalipad ng drone. Ito. Ikaw, he was vlogger also. Okay po, ito po ka-adventure, nandito si Ma'am, ang bait ni Ma'am. Mrs. po ni Sir Mario, ito po si Sir. Ito po. Nandito sila sa Binlio Dam. Mga turista po sila po, ka-adventure. Ito po na ginagamitan nila ng drone kasi ang ganda ng area po dito. Thank you po, Ma'am. I-interview ko si Ma'am, kasama niyo si Sir Mario, yung turista po. Nandito kami sa Binlio Dam. Bakit kayo gusto pumunta dito, Ma'am? Kasi which is I saw this place only in Facebook and I was just curious, so it's look like beautiful. Yeah. It's really nice, so we come over here. My partner to come over here, and yeah, we are here. We drive like 3 hours, more than 3 hours, let's say, because we came from Panglao. Doon kayo sa Panglao nag-stay po? Yeah, sa Panglao. Doon ka takatira sa Cebu? Yeah, I came from Cebu, but we actually live in Siquijor, and after Siquijor we moved here. Yeah, okay, because we're done vlogging in Siquijor, which is Siquijor. It's a very beautiful place, guys. It's quiet and lots of beautiful places as well. Yeah, in Siquijor. And we decided to move here because we don't have any topic there at all. So that's why we move here. And we gonna get 1 month this month here. And anong nakita nyo dito sa nakita nyo dito sa Binlio Dam? Ano po ang masasabi nyo sa pagpunta nyo dito, Ma'am? It's good because I really miss to seeing the mountains. Yeah, and absolutely the water, it's clear and it's beautiful as well. Okay po. Ngayon po ka-adventure, in-interview ko si Ma'am, kasama niya si Sir Mario, yung turista po nandito sa ka-adventure. May mga bata po itong naliligo. Kaway po kayo. Kaway.
Kaway, mag-ingat kayo dyan kasi malalim dyan. Marunong ba kayong lumangoy? Marunong kayong lumangoy? Okay po, ka-adventure, okay, puntahan po natin yung mga bata naming wit po doon ng tilapia. Sige po. Dito po tayo sa Binlio Dam. Ito po sa Ubay, Bohol. Makita po natin ang magandang tanawin dito po, ka-adventure. Yung panoramic po, doon sa Alicia, makita natin po. Ito po. Okay po, puntahan po natin yung spillway doon. Tara po, let's go po. Samahan nyo po ako doon sa spillway doon po. Makita natin yung magandang view po dito sa Binlio Dam. Ito po. At saka yung makita po natin dito na yung panoramic. Okay, ka-adventure, what's up, ka-adventure? Don't forget to subscribe my channel and don't forget to click notification bell to follow my all videos, mga ka-adventure. Okay po, makikita natin yung mga ito mga chikiting po nga namimingwit po sila dito sa Binlio Dam. Ito po makikita natin. Ito po maganda po dito yung mga bato po na pinail po dito. Ito po ang ganda po, makita natin. So ka-adventure, yung mga stone na pinail, ang gandang tanawin po dito sa Binlio Dam. Ito po ka-adventure. At saka puntahan po natin yung mga kiddos, yung mga kids na namimingwit ng tilapia dito, ka-adventure. Ito po, makita natin yung mga bata. Okay, mga bata, may nahuli na kayong tilapia? Ito po yung mga bata po na namingwit dito sa Binlio Dam, makita natin. Okay, mga bata, kaway po, kaway. Okay, ito po mga bata. Mag-ingat kayo kasi malalim dito, malalim. Malalim po dito. Wala pa kayong kuha? Wala pa kayong nahuli? Okay. Okay, interview natin yung bata dito, isa. Bakit bakit hindi ka namingwit? Wala kang dalang pamingwit? Wala. Sino pangalan mo? Israel. Ang ganda ng haircut mo, Israel. Okay, itong mga bata na to namimingwit sila. Pag may nahuli sila, may makakain sila doon sa kanilang bahay at saka nakatulong sa kanilang nanay. Hindi ba kayo nagmo-module? Wala pa silang module, ka-adventure. Ang ginawa nila dito na mimingwit ng tilapia. Ito po ang lawak ng Binlio Dam dito sa Ubay, Bohol. Makita natin ang lawak, ang ganda po dito, ka-adventure. Ang ganda po dito pasyalan kasi tahimik na tahimik at saka malamig dito, ka-adventure, kasi ang hangin na masarap dito kasi ang hamoy ng hangin, ang simoy ng hangin masarap po kasi malamig. Ito po, ka-adventure. Ito po. Okay po. Ito po isa. Otoy, anong ilalagay mo sa yung pangpakain ng tilapia? Anong ilagay mo? Mate. Patingin ng yung sa Bisaya po, yung wati, yung ipapain ng para kakain ng kakagat ang yung tilapia. Ito po, ka-adventure, yung worm. Ito pong yung tawag na wati po, yung ipapain ng tilapia para kakain ng tilapia. Ito po ilalagay sa Bisaya yung taga. Okay po, wala pa kayo nahuli kahit isa? Wala pa silang nahuli kahit isa, ka-adventure. Ito po, gumagalaw pa yung worm, yung sa Bisaya yung wati, yung paon, yung Bisaya paon sa tilapia para kakain ang tilapia, ka-adventure. Silang. Okay po. Sino pangalan mo, Utoy? Justin Roy. Sino? Justin Roy. Justin Roy. Okay, mag-ingat kayo dito, Justin Roy. Ito po si Justin Roy. Ito po, sino pangalan mo, Toy? Sino pangalan mo? John Michael. May nahuli ka na? Wala pa siyang nahuli, ka-adventure, si John Michael. Wala pang.
Hindi pa kumakagat ang yung tilapia. Ito, may nahuli ka na? Pa. Ha? Sino pangalan mo? France. Franz. Ito po si Franz. May nahuli ka na, Franz? Pa. Wala pa. Sige. Mag-ingat kayo dito. Punta ko doon. Okay, ka-adventure. Wala pa silang nahuling tilapia. Punta tayo doon sa yung spillway. Ito po. Ang lawak po dito, ka-adventure. Ang ganda po dito na area po dito. Magandang pasyalan para sa pamilya, banding sa pamilya. Okay, kaway kayo. Mag-ingat kayo. At saka kung wala kayong huli, uwi na kayo kasi hinanap na kayo sa magulang nyo. Okay, ka-adventure. Pasyal tayo doon. Okay po. What's up, ka-adventure? Nandito po ako sa Binliw Dam. Dito sa Ubay, Bohol. Okay po, ka-adventure. Doon pa tayo doon. Punta pa tayo. Okay, ka-adventure. Kasi yung single na motor, bawal po dito papasok, ka-adventure. Dito sa area na to. Kaya kung gusto mong pumunta doon sa spillway, doon, makita mo yung umaagos na tubig. Maglakad. Exercise po, ka-adventure. Okay po, ang ganda ng panahon ngayon kasi hindi na tatakpan ng yung clouds yung araw. Hindi masyadong mainit. Ito po, makita natin. Ito po yung lawak na daan para siyang yung pier ng yung dagat sa may pantalan po. Makita natin, ka-adventure. Kaya maraming tao dito Linggo at saka Saturday. Maraming magpasya dito. Banding sa pamilya po. Dito po sa Binliw Dam. Makita po natin yung area. Ito po ang lawak ng yung mga punong kahoy doon sa banda. Okay, ka-adventure. What's up, ka-adventure? Ngayon po naglalakad po ako papunta ng spillway para makita natin yung tubig na dumadaloy doon. Ito po. Ang ganda po dito, malamig po dito. Ang ganda ng ang lamig. Masarap ang simoy ng hangin dito sa Binliw Dam. Kayong hindi pa nakapunta dito, puntahin nyo na dito sa Binliw Dam, dito po sa Ubay, Bohol. Masarap po dito. Ito po ang area po, maganda po dito. Okay po, malapit na po tayo. Lakad lang po, ka-adventure. Makita natin yung panoramic po doon sa Alicia. Ito po, ang ganda ng panoramic doon sa Alicia, Bohol. Yung panoramic doon. Yan. Ganda po. Okay po, ka-adventure. Watch out po. Ang lamig po dito ng simoy ng hangin. Ang sarap po. Pagtanggal ng stress po dito pag nakapunta kayo dito. Ang gandang mga tanawin dito po, ka-adventure. Ito po, makikita natin yung makapal na mga punong kahoy doon. Saka ito po makita natin dito sa likuran yung panoramic. Ka-adventure, malapit na tayo sa spillway. Yung daluyan ng tubig dito po. What's up, ka-adventure? Kasi bawal ang motor ipapasok dito, maglalakad muna lang ako.
Ito po, ka-adventure, malapit na tayo. Ito po. Ito po yung tinatawag na spillway po dito po. Kita natin yung tower doon. Tower ng Smart Ka-adventure. What's up, Ka-adventure? Nandito ako sa Binliw Dam sa Ubay, Bohol. Ito po. Ang ganda po dito. Tingnan nyo po ang ganda ng view po. Okay po, nandito na po tayo sa tinatawag na spillway. Ito po. Makita natin ang ito po yung spillway. Ito po ang lalim po dito. Yun, may ito po, makikita natin yung dumadaloy na tubig. Ito po. Ito po yung lawak ng tubig po ng Binliw Dam. At saka ang tubig na to dito pupunta po diyan. Ito po, hulog doon. At saka doon po. Dadaloy doon na sa mga farmer po. Irrigation Administration yung nagdala po dito. Ito po. What's up, Ka-adventure? Ito po. Pag malakas ang ulan po, dito po lahat ng tubig ng ulan dito po, at saka dito maraming tubig na dumadaloy po dito sa spillway po. Ito po yung makita natin. What's up, Ka-adventure? Okay po, thank you po sa pag-watch ng video ko. Sana nagustuhan nyo. Don't forget to click the notification bell and subscribe po. Okay po, God bless po, Ka-adventure. Thank you po.